ko yung tripod ko. Hey guys, today we're at Albion Falls. Normally we can go down, now they fence it. Now I want to pumasok sa ilalim. Wala, no? Ito makikita. Ang kulit, eh. Naka-fence. Sayang, hindi ka pwede pumasok, eh, no? Baka sa baba pwede. Saan yung baba? Kaso bababa ka. Wala naman maglalakas sa baba. Malamig kaya. Bawal. Dapat